Okay. Sige ko na sa Moher! Kung magkere ka mo, pwede ka mo na 14! Tim! Uno lang yung tabla! Porn kayo mo ay ABS-CBN mo kayo mo! Pwede ko yan na yung set ng Star Magic! Bye-bye na! Come on, Dora! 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 Dora, Dora, Dora de Zamboanga, elegant, elect senadora, negra, chingona, bonita, palolita, elegant, Dora, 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 elegant bonita, elegant bonita. Buenas noches mga karagulos of the world, and we are here at Salvo Love Fest. Akilang sa Nababan Street, no? So hanggang February 14 pa sila, so let's come and enjoy. Kasi alam mo naman, kung sa ustedes, sabi ustedes sa Nababan Street, aki sa na People Drive, ha? Kay antes, commonly known, kay kasi antes manadatan si Charla. Correct? But anyways, ayan, we will gonna say this pa siya kung kosa-kosa ng Chani aki, para at least pwede ustedes man enjoy while single to, double to, taken to, todo ya, broken hearted, ande ka maki, no? Para at least man-enjoy kita kasi it's the day of Zamboanga. Come on! And actually, it's already 10 p.m. pero manada pa rin ka 10. That's why baka ka-extra nyo ustedes porque takabayan si Rael mga boot kay actually as 10 lang ba, te? Okay. Por eso, manada. Mga isang-isa, ayan. Pwede ustedes man enjoy el food, everything. Na siya ni ati ko sa kabende. Hello, Ken. Mga boy. Bongga mga boy. Actually, pasarada sila kay it's already 10 p.m. yan. Pero ito, ano kita. But anyways, tomorrow guys, February 13, February 14, marami pong magaganap dito kasi siya kita mga pa-party-party at no, pero ito, go, come and go, and let's enjoy and let's have fun. Kasi, na to. Pero at least, kasi alas 10 siya, manada pa rin kabende, correct? Ay po Oo, mga icons. Mas manada pala aki stall kaysa alda, no? Kumuan yung mga elite lang mga ano kayo, no? Perfect man. Meron din talaga dito mga first coolers. Yan. Mga palamigan. Yan ko na. Kasi para at least pag Valentine's Day, wala ba ba si Sir? Pag Valentine's Day, kailangan mo maging malamig, no? Kaya para at least sa mainit na pagmamahal. Super shake. Actually, mahilig talaga ako sa shakes, guys. Mamaya, we will try this shakes na na meron sila mamaya. Para at least malaman din natin kung gaano kasarap or gaano affordable yung mga prices nila dito. Tsaka kung ayaw nyo kumain, meron din ng mga magbebenta dito ng mga giveaways. So yan, pang jowa-jowa talaga. Tingnan mo, magbibigay ka ng mga earrings, ng mga necklace, sa mga pagmamahal na gusto nyo. I love you to mami. Taki ang among boss. El Moher Mapuersa. Correct? Aki na Moher organization, they always give condoms and lubricant. Screening po. Dito po. Huwag po tayong matakot na magpa-screen ng HIV kasi hindi po yan katakot-takot. Mas magbuti po yung aware tayo kung positive or negative, 'di ba? Oo, para at least alam natin kung anong gagawin. Alam natin kung ano yung next na gagawin natin, no? Correct? So, I would like to acknowledge the President. Siyempre si Tony G nandito. Kaso lang wala na sila because it's already 10 p.m. na nga. So, I am inviting you all na dapat pumunta tayo dito, ha? Hanggang tomorrow, February 13, may magaganap po na may fonda-fonda, may magpe-perform dito. And of course, sa February 14, magpe-perform po ako dito sa February 14. Kaya, kita-kits kasi mga walang date, kita-kits po tayo dito. Mga single! Nakikita man miraan, correct? Kay mga People Drive. Dora, naman dito you forever. Nuhay yun din yung forever! Nuhay forever, forever! Hi, hello! Tikim lang tayo siya ni forever. So we will witness one of the most famous SK chairman na tampatatu gadana. Actually, na lang yan, ha mga guys. Amo sa El Focal Person ara akin na pag-ibig di aton. Come here.
LL focal person. Kung siya si RG pala. Hi, guys. RG. Kamusta? Kaya naman nandito yung ano ako. Okay lang, kita kikat si Dora de Zamboanga. Correct. Hindi naman okay. Et parang tigo, ¿qué tal el de Aton Love Fest? Kasi to you. Benbada actually very kasi alas 10 sa anda. So, patarangkada ya kasi baka estranyo ustedes porque un poquito ya lang katala noon. So, anyways, nice so tomorrow we will meet and February 14 magpe-perform po ako dito see you. It's Saturday 8 p.m. So, mira kita ara con Kim, correct? SK Chairman Kim. Hindi na pala man concentrate ka Jope kasi Okay na. Si tattoo artist gani kasi si Sir Jope. Sure. Sir, pwede tumapatato yung aki ang magulo. Kaya ko ni puti-puti yan. Okay lang. Para hindi na yung busto ombre, sir. Oh, go. Pwede lang din yung barkada lang. Ala! Kim na kami ng nombre. Kim kami? Kim kami. Hindi, si Kim. Kim, tira daw ko nila Kim. Tira ko nila buli. Hi! Mampatira. Kuya, pwede yun. Mampatira yun? Hindi tumantira. Hindi daw yung mantira? Ano naman natira? Pwede aki party na ata ako. Dos man siya baho atras sa dilan. Ano? Pwede kami kayo ito kuya. Pero in fairness, cute ang mga tattoo artist di atin ang kino. Ayan, so kung gusto nyo ng mga tattoo-tattoo, yung parang art sa katawan, pwede din dito, no? Pero henna lang, at least after 2 weeks, mabubura na siya. Parang pagmamahal lang yan, di ba? Una lang may mahal, pero pagkatapos mabubura ulit. Mamaya. Bisisita gayud sila anda i-mira or mag-experience Tonel di Tuyul Zambo Love Fest. Disisita sila anda and man-experience ko lang di aton Zambo Love Fest 2020 kay first time es sa de Akinababan Street or mas kilala na Tito Drive. Correct. siya nakita ki performances every night, siya nakita mga local talents and nakika naton. And of course, February 14, Yes. taki si Dora de Zamboanga. Correct. So see you guys on February 14. Magpe-perform po ako dito kaya dapat maraming tao po. Love muna. After February 14, may di aton mga concessionaires aki. Pwede pa sila syempre anda aki para man-experience ko na di aton tunnel lights. Okay. So the lights will be permanent not For the entire duration del Dia de Zamboanga. Dia de Zamboanga. So Until February. until February, no? So pero ang mga concessionaires na may sila aki. Maya sila by They can take 40. pictures, Yes, diba? oo. Correct, okay. So pwede ka naman take picture po. So pwede ka kiman miming si Pwede ka Dora. mamiming, Ay si Donna Cruiser Hergale. Ayan, say hi guys. Bien, Mare. Bien, Mare. But anyways, ayan mga ka-rock and roll to the world. So let's enjoy and have fun. And let's taste all the food. No, all the food kita. Para pruba kami kita. Si Pakilaya di bien sabroso el cosa tabende aquí. Pero kung nukere ustedes mga come-come, manata tamin sila tabende aquí mga accessories like na phone accessories, mga nakara, di ba? Na mga bags. So, hi sir. Bye, good day una. Bye sir. In fairness. Bye guys, mga ka-rock and roll to the world. And let's explore. Say hi madam. Correct Ayan. Aki mga channel cellphone tabed di 50 lang ba? Pero ano lang case lang. Kasi ben manada gayot ele ko sa bongga man. Kuan ka san sina man. Na in fairness pupunta kayo dito. Anong pangalan ng store nyo, ma'am? Street name. Street name. Street lane? Ay, street lane. Meron dito mga ansina bongga. Meron dito mga ansina Hala. Oh, 'di ba? Be. Yung jowa ko mahilig sa ganon. Be, gusto mo? Bilit. Ala.
Hindi gusto niya ng mga Korean. Ala! Siya ni Aki o panty di Cyril. Panty di Cyril, kabar kundi amon blouse ya. Taki camera be. Dora on dia Dora. Aray ya. Okay, thank you. Oh, taki si Mami. Mami, ito ang owner, Aki. Ay, only man, that's kaya ano, ang sina. Kabendi agad to, ante? Ata entrega to. Pero in fairness, bongga dito yung Aki, ha? Pwede, doon agad kami ta-entra na okay basta. Correct. Mga nada kasi mga mahilig mga ansina, no? Mira to, siya nito, kabendi ki panty di Cyril. Oo. Wait, actually, dali ko ang sina shoes. Hindi ka jowa parang GMA. Kusa si Ele. Ay, dali kumi kung ano, oh. Nakiri man yung si kumpra. Kuhan ka si Ele, ma'am. Hindi si Ele, ano, SpongeBob? Ah, siya ni Ali SpongeBob. Esta si Patrick, oo. So, tabos kayo kung crab. Tabos kayo kung nuway. Walay bes, walay. Nukulos ka kayo kung crab! Abla-abla po araw walay-walay. Kaya na bumak kayo mo. Asin sa araw na. Ala, siya ni SpongeBob. Paano kasi dito yung mga sinajacket kami? Na guys, ben barato lang gayot aki o. Kumpra yan. Oh my god, posters. At sinagatira din yung... Nay, ato di Dora poster. Ano ya? Nay, ato Dora di Sambuanga. Kwantas ang sina? 20, aluno? Ala, 5 lang man si Ala. Nataki si Dora o de Sambuanga. Oo. Ay, alam din cute. Ang sina, obe, tingnan mo, oh. Kinto di ko. Pero yung, bira yung kumpra yan sina ha? Bira lang iyo. Kasi nag-bet ikaw jowa. Kaya man surprise ako tunayin na kayo. Anta ka lang na 14. Sige ka kung gaki mong perform. Nabongga man. Ala, taki ka ni si Sponge. Yung sabi si Sponge. Bes, kumpra ka si na mask. Ay, loko. Hindi tabi. Kasi si Halloween, N95. Guys, kung na may ganit mas na mga pharmacy, chine tamin ganit sila tabende mas. Oh, taki oh. Di ba? Na. Kasi hindi kasi kung ikaw ante kay hello po. Sir, bongga mo. Di niya gwapo gat. Hi, sir. Anak mo, no? Hi, baby girl. Saan yung anak natin, sir? Yung anak natin, wala. Hindi mo dinadala? Oo. Benaya lang gataki. Pero tabente sila mga ano lang, mga SpongeBob, mga toys. Sino kami SpongeBob personalized? Oo, di ba? Hi, baby boy. Hi, baby girl. Okay, so let's go. Ano pa kita? Yung mga Ay, perfume. aki pa gani Jenny pa gani mga friends, aliw Aki mga ayan. So aki pa di ustedes anda, kung yeda to mga boka, mga kepek, pwede kasi magan sina perfume. Kaya pero aki uso tamid mga plastic frame, kade? O 199 lang. Pero ang sina albongga pa ka plastic no, akal durable. This is Tupperware, kade? So pwede ustedes aki man ano, mana ta ganito ma? For good for ano talaga. Mga athletes no, dapat mga sinato mga tumbler ka isa. No, kayo mga barato lang pala te. Kwanto sa ele, ma'am? 700, 199 niya lang. Ha? 700 sa ele, kabaara? 199. 199 niya lang? Imagine, 700 para kung nastari, tadali lang ele 199. Kung di pa ka mo, kaya kasi nisisita ya daw gaya, kambial magaya de boka ya de kepe. Hello. Dapat, so, sino kaya sa mga brand, mga karakano to the world, siya na rin sila aki, ukay, correct? Parang pagmamahal lang yan, no? Kaya mga pagmamahal, barato yan lang gayot. Iskuya lang gato, correct? But any tapili kami mga brushes ka na. May baril siya. Ay, magpapaputok ako mamaya. Kasi February na ngayon, dapat magpapaputok tayo. Correct. Sir, okay lang ba kung magpapaputok ako? Okay lang. Oh my God! Anong klaseng baril ang gagamitin mo para sa akin? Ilang putok, shotgun. Ay, ako bahala. Ay! Shotgun gat gusto mo? Si Donna, mahilig talaga yan sa mga shotgun. Ako kahit 38 lang, okay na. Oo. Yung mayat-mayat lang. Sir, maraming salamat ha. Kasi kakigat ustedes kita bisya ka namun, no? Nanoy, gat ka namin ko sa kape de pasa. Ay, taki kayo sa taga-army. Ay, hindi ba army? Police! Gali-gali. Dapat nag-inform ka mo kumigo. Police, pati may asawa ka na, sir? Ilang asawa mo? Hindi pwede yan mga kahit ano, di ba? Kasi iba yung kategory ng babae, iba kategory ng bading. Correct. So pwede ako sa bading, iba yung sa babae. Correct. Kasi, ay, hello! My daddy, hello! Wala lang kasi. Hi, Manny. Ay, ito pala yung tunay na asawa mo. Pasensya na, kabit ako. Bye, Sir Ads. Oo. Hello, sir, ha? Maraming salamat. Kesal man, kamusta ka man dito? Okay ka lang? Mayor? Kumain ka na? Mayor? Uy, loka, anak ko di Ben. Ay, sorry lang. Okay, sir, ha? Maraming salamat.
thank you. Ayan, pwede kami gracias ka ng mga pulis. Di ato na tabi siya aki na Baban Street, Cosas Talama, Zambo Love Fest. Kay aki baka, aki ustedes in contra, kung single ustedes, aki ustedes in contra de ustedes, tunay na pag-ibig and forever. Kung siya na naman ustedes love life, mas bueno kaya kasi ito pasalit, entra to aki, bien inspired, salit to, break kita mo. Correct? Aki mo! Imbestiyo! Kenyo! Sabi yung kaya kay... Todo yan lang yung salita o nanay! Yung mga end ko na live yan si Bien! Yung kaya umira kung o nanay! Yung kaya umira! Kaino lang! Kansuyan kayo. Love is in the air. Para sa todo kita hangak. Kay todo hombre at halaga natin na ere. Hanggang dito na lang. Ano man si Sir Ege? Ay, 20 lang. 20 lang. Kaya yung 150. Wala, marami pala lalaki dito. Hindi ko man napansin kanina. No? Oo, pag-open din, Sir. Ay, wait, light. Morning siya na kami silog. Ah, pag morning siya ni open na ba sa morning? 10 a.m. 10 a.m. open na po. Ay, ala mo ganito kay Debes sila sabi, no? So 10 a.m. pa lang, open na pala to. Pwede na kayong pumunta dito, no? Hanggang 10 p.m. So 10 a.m. to 10 p.m. So meron silang mga silog. Ano pa sir? Yun lang. Silog. Yes. And mga barbecue. Tapos pagka hapon na po, yung barbecue na po. Ah, okay. Sige. Ang cute-cute ni sir, no? Dadako ako dito bukas. Dadako. Dadako sa dako. Na tayo. Sabong light o fresh. Bongga man fresh man yung best. Okay. Hi sir. Oo, bongga man. Gusto muna tayo, idol. Sige na, picture tayo. Go. 1, 2, 3, go. Guys, and welcome to Zamboanga Love Fest. Hello, sir. Talo. Hoy, what's the food and what's the fact? Aki gatse bagay gatse WTF kay kasi na fetal drive correct? Oo. Way to fetal. Tayo, nag-greenhouse din ang clinic kasi Miro. Oo. Greenhouse kasi lang naman yan sila kay alas 11 yan, no? Para sa kanhibos yan. Pero open sila 10 a.m. open yung sagad. 10 a.m. open na po dito ha. So mga Karakan Road to the World, visit them. Greenhouse ben barato lang pati what's the food. Oo, barato lang si kami. And yes, mga Karakan Road to the World, and we are done on exploring everything kung kosa Chene aki na Baban Street. Aki lang sina Zambo Love Fest by RG Ramos. El Forca, focal person pala aki. Hindi sa by RG Ramos. By the local government. Gracias gayotun Maria Isabel Beng Tolimaco, El Dimio Nana. Kay Ele gayot se Elia Pensa, Pakilaya, Kichene Alegria, ya entramete con el Dia de Zamboanga. Kanya entramete este. Oo. Alangan entrametida de Dia de Zamboanga, ha? Correct? And of course, si Sir Christian Olasiman, amo gayot el di atun head of the city events. Thank you so much, Sir Christian Olasiman. And sa lahat po ng bumubuo ng Love Fest, maraming salamat po. El mga gente na yakabaya bisita to ustedes ulit. Kaya kasi, mas bueno kay February 14, tan spread kita di atong love. Kung may kita amor, pwede kita kibuska el amor. So, mga Karakan Road to the World, thank you so much. And I am Dora de Zamboanga. El primi con ustedes ta habla that you cannot depend your happiness to anyone else because you alone, you can provide happiness on your own. Bye! Bye-bye, Ki. Laban ka ba? Ay, chinela sila dito pa. Sabi sila loko. Hindi yung loko, ma'am, ha? Baka pensa ba sila loko? Chinela sila miedo pa. Best na February 14 pa ka man show, man end yak ka.